for DJ Rocky's Secret Files. Ang isang pagkakamaling nagawa ko ay habang buhay kong pagdudusahan. I've been planning to share my story and I've been thinking about it for 5 months now. Ngayon lang ako nagkaroon ng lakas ng loob na i-share ang secret file ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang Kai. I met my first love 11 years ago. 3rd year high school ako noon. He was charming, very active sa class at sa extracurricular activities pero may pagka-feminine kumilos. Itago natin siya sa pangalang JM. Classmates kami. Tapos, everyone's friend siya. Habang ako, isang loner kasi mahiyain. I was just observing him from afar. And, yun, till one day, I became friends with his close friends. Tapos nalaman nila na meron akong crush sa kanya. Hiyang-hiya ako noon. Kasi palagi nila akong tinutokso sa kanya. Pati siya nakikisali. Till we became textmates. Pinaamin niya ako about my feelings for him. Kahit na hindi ko naman aminin, kalat na sa buong klase namin. So tuloy-tuloy na kaming ganun. Hindi niya sinasabing manliligaw siya pero nag-e-effort siya para mapansin ko siya. Till Feb 24, 2010. Nagkaroon ng isang event sa school. Kaming drum and lyre members ang tumugtog sa parade. After the parade, nagpasama ako sa kaibigan ko na bumanyo. Then after ko nung bumanyo, nagulat ako nang nag-aabang siya sa akin sa labas. Tapos, pinipilit niya ako na sagutin ko siya. I was confused that time kasi kahit naman nag-e-effort siya, never niyang sinabi na manliligaw siya. Kinulit niya ako at sinabing hindi niya ako pababalikin sa room hanggat hindi ko siya sinasagot. So I said yes. Doon na nag-start yung relationship namin. Graduate kami at nag-enroll for college, same school kung saan kami nag-high school. During the first year na hindi kami magkaklase, okay naman. Tapos, pares kami ng tinake na kurso, then around 3rd year to 4th year, doon na kami naging seryoso sa relationship. As in, sobra. Since classmates kami, lagi kami magkasama. Then our families, both sides, naging close na rin. Nagkaroon pa nga ng time na nawalan ng work yung parents ko. Tapos nag-iwalay sila. JM's family was there to support me. And they helped me in any way they can. Kaya nangako ako sa sarili ko na ibabalik ko lahat ng tulong nila sa akin. And that I'll make them proud. Especially JM and his mom. Sobrang dami namin pinagdaanan ni JM. Magkasama kami sa lahat ng bagay. Lahat ng happiness and challenges that time, siya ang kasangga ko. JM was my everything. I even made the promise sa sarili ko na hindi ako magpapakasal sa iba kung hindi sa kanya. Hanggang sa graduate kaming dalawa. Nag-apply kami sa hotel. BS Hospitality kasi yung natapos namin. So ayun, natanggap kami sa pinag-applyan namin pero magkaibang hotel. Masaya naman kami at first, sinusundo ko siya o sinusundo niya ako. Basta we always find time para sa isa't isa. Mahal namin yung isa't isa ng sobra-sobra. Then year 2016, naging close ko yung isang colleague ko. Tago natin siya sa pangalang Cal. Kakwentuhan at kabiruan during night shift. Until now, I don't know kung paano nangyari pero yung biruan, naging totohanan. At hindi ko namamalayan, kami na bigla ni Cal. Hindi ko alam kung kailan naging kami kasi wala namang sagutang naganap. But he insisted na kami na. Gulong-gulo ko that time. Pinili kong hindi sabihin kay JM sa takot ko na masaktan ko siya. Hindi ko rin masabi kay Cal na may boyfriend ako for 7 years kasi natatakot ako na dumagdag pa sa bigat ng nararamdaman niya. He came from a broken family. Naghirap simula pagkabata at sobrang dami pinagdaraanan sa buhay. He was so broken. He hated everyone. He doesn't believe in kindness. And he is capable of hurting people. He was full of negativity and most especially, he doesn't believe in God. Tinuloy ko yung relationship ko kay JM kasi akala ko matatapos lang yung kung ano meron kami ni Cal. But
Cal started to get serious. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kasi mahal na mahal ko si JM. He was my life but I was so afraid to hurt Cal. I was so afraid na kung anong mangyayari sa kanya kung sabihin ko sa kanya yung totoo. Till one day pinuntahan ako ni Cal habang magkasama kami ni JM. At yun ang pinakamasakit na moment sa buhay ko. They confronted each other and made me choose between them. In my heart, I know JM was my everything. He was my life. But I made the biggest mistake in my life. I chose Cal over JM. Ang dahilan, I was so afraid of anong magiging epekto kay Cal kung masaktan ko siya. Iniisip ko na he needed someone to save him. And most especially, I was so afraid sa pwede niyang gawin sa amin ni JM. Lagi niyang sinasabi sa akin na willing siyang patayin ako o kahit na sinong manakit sa kanya. Because he has nothing to lose at matagal na niyang gustong ilabas yung galit niya sa mundo. Sobrang sakit sa akin na makitang masaktan si JM pero pinili ko si Cal sa sobrang takot. Tinuloy ko yung relasyon ko kay Cal sa kagustuhang isave siya at sa takot na rin para sa kanya at para sa buhay ko. For 2 years, sobrang hirap ng pinagdaanan ko to gain Cal's trust again. Sobrang daming beses niya akong sinaktan. Emotionally and sometimes physically. Every day is a hell day. Sobrang layo sa treatment at happiness na ipinaramdam sa akin ni JM for 7 years. Every day kong naiisip si JM at never nawala yung pagmamahal ko sa kanya. Pero hindi ko na nagawang balikan siya sa takot sa sasabihin ng buong family niya, sa takot na hindi na niya ako mahal at higit sa lahat sa takot ko kay Cal. I became a prisoner. Now, 4 years na kami ni Cal at medyo nagbago na siya. Natutunan ko na rin siyang mahalin or should I say, nasanay na akong kasama siya. But I was never happy. JM is still in my heart. Never siyang nawala sa isip ko. He is my happiness. He is my everything. Palagi kong sinisisi yung sarili ko at palagi akong umiiyak pag naiisip ko siya. At tutuparin ko pa rin yung pinangako ko na hindi ako magpapakasal kung hindi rin sa kanya. He is now engaged at magpapakasal na siya months from now. Baka pag nabasa niya to, kasal na siya. I'm trying to be happy for him. Pero sobrang sakit. I know kasalanan ko. Pero ang hirap isipin na mawawalan na ako ng chance. Na masaya na siya sa iba. Na sana ako na lang yung pakakasalan niya. Napakasakit isipin na yung isang pagkahamali na nagawa ko ay habang buhay kong pagdudusahan. He is my dream, but I am now hopeless. Wala na kaming chance. Hindi ko alam kung kaya kong patawarin yung sarili ko at kaya kong mag-move on sa buhay ko. Kaya JM, kung marinig mo man, or alam ko naman di mo ito maririnig kasi hindi ka mahilig makinig sa mga ganito. Pero kung sakali lang, congratulations. Thank you sa 7 years na paglaan mo ng buhay sa akin. Sorry sa lahat ng sakit. I know pain was beyond imaginable and sorry wasn't enough. But I will continue loving you and I will always pray to God for your happiness. Sa family ni JM, I'm sorry po sa sakit. And I hope na mapatawad niyo ako one day. I'm sorry kasi dahil sa isang pagkakamali ko, nawalan na ako ng chance na makabawi sa inyo. And habang buhay kong pagsisisihan dahil hindi lang si JM ang nawala sa akin. Pero isang buong pamilya na nag-alaga sa akin at nagsilbing gabay ko for 7 years. I miss you all so much. Yun lamang po. Muli, ako si Kai at ito ang aking secret vow. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.